Ini buat ini. Pasigyan nyo, magandang araw. Ngayon ay ang pagpapatuloy ng offline kaayusan sa Pasig. Isang linggo po ito isinasagawa o limang araw sa isang linggo isinasagawa tuwing umaga. At ngayon ay nandito tayo sa Sunflower Street upang silipin ni Mayor Vico Soto ang offline kaayusan. Ngayon ay papasok tayo sa looban at ngayon din ay nag-aantay ang mga residente dito sa Sunflower Street, Barangay Kapasigan. Nakita din natin ang barangay kagawad na si Chari Comstee na sinalubong ang alkalde ng lungsod at offline kaayusan noong Lunes ay isinagawa sa Kanyogaan. Sinunda naman ito noong Tuesday sa May Bunga at ngayon naman po ay dito sa Barangay Kapasigan. Kahapon, good morning po. Kahapon ay sumama rin tayo sa pag-iikot sa offline kaayusan sa Barangay Kalawaan. Sa kasalukuyan dito sa Eskinita ay makikita natin ang mga mula sa engineering office na nagsasagawa ng kanilang trabaho. Kanilang tinanggal na ang mga takip ng mga kanal at tinatanggal yung mga nakabara na mga basura. At kita din natin na simula doon sa May Kalye Industria ay merong repainting ng mga pader at poste na isinasagawa. Ang Kapasigan ay nasa sentrong bahagi ng lungsod ng Pasig. At papunta tayo ngayon doon sa may bahaging malapit. Thank you. Malapit sa ilog dito sa Barangay Kapasigan. Sana po maging palaruan po ulit. Para mga bata yung naglalaro. Alam po, ginawa lang po isang bakan nila. Sige, silipin ko na. Alam po, dyan lang po. Sa kasalukuyan ay ilang residente ang lumapit kay Mayor Vico Soto upang ilapit yung kanilang kahilingan o yung sitwasyon nila dito sa lugar. Ang nakita natin ay sinasagwa mula doon sa Kalye Industry hanggang dito sa may likod o malapit na doon sa ilog ay ang repainting at pag-aayos ng mga kanal o ng drainage. Nakita na rin natin ang kagawad na si Chari Comstee ng Barangay Kapasigan na kasama dito sa pag-ikot sa offline kaayusan. Ang offline kaayusan ay mula Lunes hanggang Biyernes na isinasagawa sa iba't ibang bahagi ng Pasig, iba't ibang barangay ang binibisita ng mga opisyales ng lungsod at ngayon si Mayor Vico ay nandito sa Kapasigan upang inspeksyonin ang okay sa Pasig. Bahagi ng offline kaayusan team ang engineering office sa pangunguna ni Engineer Jeronimo Arta, Engineer Neil Reyes, kasama ang Senro o ang City Environment and Natural Resources Office, ang Solid Waste Management, ganun din ang Parks and Playground,
ang Anti-Dengue Task Force, Peace and Order Department, ang Bantay-Pasig Division, Traffic Parking Division o ang TPMO. At ngayon ay ang bahagi din ng mga sinasagawang pag-aayos sa mga offline kayusan na ginagawa dito sa Pasig ay ang declogging nga ng mga drainage, ang pag-aspalton at pag-aayos ng mga bahagi ng kalsada at trimming ng mga puno, yung mga sanga ng puno na nakakaabala na sa mga bahay at sa mga kalsada ay tinatanggal. Ang repainting ng mga pader at poste maging mga bahagi din ng kalsada. Ang pagtatanggal ng mga dead wire, yung pag-aayos ng mga salasalabit na wiring at paglalagay ng mga LED lights kung kailangan sa isang lugar upang magbigay liwanag sa daan o sa mga kalsada sa lungsod ng Pasig. Sa lukuyan ay may ilan pang mga taga dito sa Barangay Kapasigan na nag-aantay din sa alkalde ng lungsod. Mamaya ay susubukan nating alamin kung ano ang idinulog ng ilang mga residente dito sa Barangay Kapasigan. At ngayon ay umikot na tayo at umabot dito sa may barangay hall o sa may covered court ng Kapasigan. Sinisilip sa kasalukuyan ni Mayor Vico itong parang pocket garden na nakasarado sa kasalukuyan. Aalamin natin maya-mayang konti. Ngayon ay binubuksan na itong parang palaruan. Susubukan niya itong buksan. Hindi natin makumpirma pa, pero aalamin natin yan maya-mayang konti. Tuwing nagkakaroon ng offline kaayusan sa lungsod ng Pasig ay binibisita ito ng mga opisyales ni Congressman Roman Romulo, ni Mayor Vico Soto, ni Vice Mayor Dodot Jaworski. At dito, particularly sa Barangay Kapasigan, ay dumating na si Mayor Vico at kasalukuyang kausap ang ilang mga residente na may idinudulog kaugnay dito sa sitwasyon nila. At yung kanilang kahilingan, kanina ating naringgan na nais ng ilang mga residente na magkaroon ng area o lugar dito sa Kapasigan na merong safe place para makapaglaro ang mga kabataan. Muli nung Lunes, umikot ang offline kaayusan team kasama ang opisyales ng lungsod sa Lixi Street sa Barangay Kanyogan. Sinundan ito ng offline kaayusan naman sa Barangay Maybunga. At ng ikatlong araw ay nagkaroon naman ng okay sa Pasig sa Barangay Kalawaan. Ngayon ay nandito naman tayo sa Barangay Kapasigan at sa kasalukuyan si Mayor Vico kasama si Kagawad Sari at ilang mga residente ng Kapasigan ang nakikipag-usap. Kanilang idinudulog o pinapaalam yung kanilang sitwasyon dito sa barangay na ating binibisita rin at binibisita ni Mayor Vico ngayon. Nagsimula tayong umikot
sa pangunguna ni Mayor Vico sa Sunflower Street sa Calle Industria. Pumasok po tayo sa looban at iyon ang Sunflower Street hanggang sa makarating dito nga sa malapit sa ilog at maging dito na sa may barangay hall, sa may covered court ng Kapasigan. May maliit na bahagi na parang dating playground ang nakasarado at sinisilip ito ngayon ni Mayor Vico. Nakalimutan ko pala siya. Muli ang kasama sa offline Kairosan team ay ang engineering office. Ang mga mula sa engineering office mula doon sa may Calle Industria, nakita natin ang ilan sa kanila na pinipinturahan yung mga pader sa may Calle Industria. At pagpasok sa Sunflower Street, ang mga kanal ay nakabukas at may mga bahagi din tayong nakita doon na bagong aspalto. At ngayon, dito naman ay may ilang mga residente na lumalapit kay Mayor upang ipalam nga yung kanilang sitwasyon. Mamayang konti ay susubukan natin kung tayo ay may makakapanayam na residente dito upang malaman kung ano yung inilapit nila. Bagamat kanina, ating nang nakuha yung ilang mga detalye ng isa sa kanilang idinudulog at ito yung magkaroon ng palaruan. Ang ilang mga kabataan dito ay magkaroon ng palaruan. Patuloy ang proyekto ng lokal na pamahalaan para sa pag-aayos ng mga lugar dito sa lungsod ng Pasig at isa sa mga pamamaraan para maisagawa ito ay ang offline kaayusan sa Pasig. Lunes hanggang Biyernes ito isinasagawa at ito ay ang pang-apat na araw ngayong linggong ito na sinasagawa nga itong offline kaayusan. Para sa lahat ng mga nagpadala at magpapadala ng stars sa atin dito sa iNews, kami po ay pauna ng nagpapasalamat. Maaari pa rin pong magpadala dahil libre pa po ito. At pilit po natin inihahatid din ang balita ng offline kaayusan araw-araw para ma-update din po ang mga Pasigenyo. Hello, good morning. Nandito na tayo ngayon sa may bahagi na malapit sa ilog dito sa may Kapasigan sa kanilang covered court at barangay hall at sinilip ng alkalde kasama ang ilang mga residente itong isang playground dito na nakasarado. Susubukan lang natin kung tayo ay may mga makakausap na ilang mga residente na hihinga natin sila ng pahayag kung ano yung kanilang dinulog. Magandang araw po, ma'am. Ma'am, kayo po kanina lumapit kay New York. Meron kayo lumapit. Ano po ito? Yung sa lupa po namin kasi 70 years na nga po kami doon sa lugar namin, hindi pa rin nagiging amin. Wala po kasi kaming samahan. Ngayon, gusto nga po na, sabi nga po ni Mayor, gumawa nga po kami samahan para awa naman ng Diyos ma... Meaning po, wala pong asosasyon dito? Wala po pong asosasyon. Gagawa pa lang po kasi gusto ko lang din na may go signal ni Mayor para maging maganda yung lakad namin tuloy-tuloy na. Mm-hmm.
para lahat natin ng bahay doon, nilagyan ng ilaw. Kasi wawawa naman yung mga bata, walang ilaw. Siyempre, magsasubmeter kami, eh, malang submeter, 20. Sipin mo, lahat ng may anong bahay doon, gusto ko, mayroon sila legal na kuryente. Eh, hindi naman kami naaprobahan. Diyan po sa samplaran, doon sa ginagawa, nililinisan. Yung pasok po sa lahat. Oo po. Yun po ang dapat. Eh, ilaw doon, ilan lang, hindi kami pinapayagan dahil wala daw kami, ano. Hindi, eto nga po, bayad na yung kalahating, yung kalahating utang. Pagdadalawang taon na nilalakad ko, inaayos ko, hindi pa rin nakakabit. Ayaw nilang isorbe. Yung inaano ko, kaya keme. Submitter, opo. Opo. Gusto niyo magkaroon ng sarili? Yeah, syempre, kahit sino naman po, kasi 20 pesos ang submitter. Kung may sarili kami, 11 pesos, 12 pesos. Yung matitipid namin, pambaunan ng mga bata, di ba? Kanina rin po, narinigan natin, parang nilapit niyo po itong lugar na ito. Ay kasi nga, katulad po niya, na picture, na videohan ko kahapon, napakadelikado naman po talaga. Di ba po, yung mga bata, eh nahalukay po yan ng ngayon. Napakadelikado naman po. Eh meron naman po kaming pwedeng palaruan ng mga bata. Pero nakasarado. Naka-close. Bakit? Tambakan. Hindi ko po alam. Hindi ko naman po alam ilang taon na po. Ano. Sige po. Hindi ko po alam. Sabi naman po ni Mayor. Papagawa naman po. Ayun nga po. Kaya sobrang pasasalamat po na isipan ni Mayor na sobrang galing. Galing. Salamat talaga. Pangalan na lang po nila, ma'am? Mary Ann po. Maraming salamat po, Mary Ann. Sila po. Pangalan ko po, Maria Mirna Babida. Doon din po. Inagaano ko kami dalawa para magkaroon nga ng ano doon. Kasi almost, tumanda na ako dyan, 60 pa na ako, andyan pa rin kami, wala pa rin kami. Ilaw, wala pa rin dito. Hindi pa rin nagagawad sa amin. Maraming salamat. Opo, maraming salamat ulit. Salamat. At atin nga pong nakapanayam ang ilan sa mga residente dito sa Barangay Kapasigan at ayon nga po sa kanila ay naidulog nila yung ilan sa kanilang sitwasyon dito. Una na dyan ay itong ating nasa harapan na maliit na parang area na nakakandado. Ang nais ng residente ay mabuksan sana ito para magkaroon ng palaruan ng mga kabataan. Dahil kanilang nakikita na ang mga kabataan dito ay naglalaro sa may tabing ilog, so hindi siya safe. So mas okay sana kung mabuksan itong bahaging ito ng tabi ng covered court na ngayon ay nakakandado para merong lugar para sa mga kabataan na makapaglaro sa halip na naglalaro sila sa tabing ilog. Karagdagan pa dyan ay dulog din ng mga residente dito na magkaroon ng grupo at asosasyon at ayon nga po dito sa ating nakapanayam na si Mary Ann ay nantay lamang din niya ang go signal ng alkalde. Yan yung ilan sa mga idinulog na mga residente na ating nakapanayam dito sa Barangay Kapasigan at ayon sa kanya, ang sagot naman ng alkalde ay tutulungan sila. Patuloy pa rin ang pakikipag-usap ni Mayor Vico sa ilang mga residente dito kasama si Kagawad Shari Comsti at si Engineer Jeronimo Arta. Muli dito sa Barangay Kapasigan, nagsimulang umikot ang alkalde sa Mekalia Industria at pumasok sa Sunflower Street kung saan ay ginagawa ng engineering office yung mga drainage at ang mga pader ay inaayos at pinapaganda din. At tumuloy-tuloy dito sa may bahagi ng river at malapit sa ilog o yung riverside sa Barangay Kapasigan. At sinilip din itong bahagi na nakakandado sa tabi ng covered court. Patuloy ang pakikipag-ugnayan o pakikipag-usap ng alkalde sa mga taga-Kapasigan at inaalam yung kanilang sitwasyon.
Kanina, nakapanayam natin ang ilan sa mga residente at ating nakuha yung detalye na dito sa kanilang lugar ay wala pang homeowners association. Kaya't nais nila na makabuo ng isang grupo at ayon kay Mary Ann na taga dito sa Kapasigan ay inantay niya ang go signal ng alkalde. Para nga doon, isa pa sa kanya idinulog ay mabuksan itong area dito para sa palaruan ng mga kabataan at karagdagan pa dyan ay sila ay mga nakasubmitter so nais nila na magkaroon na sila ng sarili na lang kontador o ilaw. At yan nga po ang naging pag-ikot ni Mayor Vico Soto dito sa Oplan Kaayusan sa Pasig. At mula nga po dito sa Barangay Kapasigan, ako si Luwan Peñano para sa latest ng iNews Pasig.